mag-iisip? Baka nasa kabila. Oo. Sir, last na sa akin, yung sa adult curfew lang po na binanggit nyo. Bakit to sir makikita nyo makakatulong? It doesn't work. You know, curfews in general doesn't work. If you must impose curfew, you must impose on those who really do the crime. At saka pangalawa, sa Pilipinas, yung mga bata matapos mag-aral ng night shift, sila po ang breadwinner ng pamilya na mga 2.5 billion children yan dito sa Metro Manila. At yun ang pag-uli mo na gusto lang naman kumita ng konti para sa kanyang mga nanay na baka nasa bahay. Baka, so, importante po na yung pinalabas po namin ito, dahil po may mga pag-aaral kami, kaya ang message ko lang po, lalo na sa mga bago at kinakabiliban po. At talaga I'm amazed by the good work being done by Isko, by Rico, by Joy, by Zamora, and by Janko. A lot of these Metro Manila mayors, they can make a change in this country. I have only one advice: use data. All policies should be data-driven. So I provided with all the data. Why? Youth curfew does not work. Never work. Will never work.